Yo, what's up mga idol? This is Arsenal of Pietro. Welcome back to my YouTube channel. Update lang tayo mga idol sa ating mga pang SDR 2023. Yan, so kompleto naman sila. Walang nag-overfly. Bali, meron tayong 14 pieces na pang laban, pang young bird category. Apat na pang old bird category at apat na off-color category mga idol. So dito naman yung ating mga breeders na nakasalang ngayon. So yung mga napipisa o yung mga napisana na nakikita nyo dito ay yung mga pang 120 days challenge natin sa isang club na nilalaroan natin. SFCLU 120 days challenge mga idol. Yan. So ito yung mga breeder natin mga idol. Ang ginawa natin ay parang colony breeding. So dito na sila nagpapaaraw at dyan na rin sila kumakain mga idol dito. Tapos yung inuman naman nila ay dito sa taas. Kasalukuyan silang kumakain ng grits mga idol. Importante yan sa mga breeder. So itong mga 120 days challenge natin mga idol ay ililipat natin dito sa kabilang loft na gamitin natin. So ito yung gagamitin natin na loft pang 120 days challenge mga idol. So ang gagawin natin ngayon mga idol for today's video ay magpipintura tayo ng ating loft. So ipapasilip ko lang sa inyo yung ating paligid no. Yan. So dito yung paligid natin mga idol, medyo nasisikatan ng araw which is yun yung isang importante sa pag-iibon. Kailangan nila ng araw mga idol, kailangan nasisikatan sila ng araw lalo na pagka bagong sinag yung araw hanggang alas 9. So sa mga hindi nakakaalam mga idol, kung may tatanong nyo kung bakit meron tayong loft dito banda, at meron din doon sa may harapan. Actually mga idol, meron pang loft tayo doon sa may likod. Yung na ating naunang loft yon kung nakikita nyo mga idol. Loft din yon. Ang dahilan noon mga idol kung bakit hiwa-hiwalay sila. Hiwalay yung pang south natin, pang north at ang ating pang 120 days challenge mga idol ay hindi sila pwedeng maghalo-halo mga idol. Gawa nga ng pagka, halimbawa lumilipad na yung ating mga pang south. Tapos yung ating mga pang north, halimbawa yung nandito, north 120 days challenge mga idol, ay magkakahalo sila doon sa iisang loop. Pag lumilipad yung mga pang south natin mga idol, ay maaaring mag-uwi sila ng mga sakit galing sa karera. Kasi yan mga idol, pagka nasa track na sila, ay halo-halo na sila. So hindi nila maiiwasan magkaroon ng sakit mga idol o virus. Yun, mag-uwi sila ng virus mga idol doon sa kanilang loop. So pagka maghalo-halo sila mga idol, mahahawa yung ating mga pang-north na kalapate. So mangyayari niyan mga idol, since mas bata yung ating mga pang-north ay pwedeng mahawaan sila ng sakit. Mas mahina yung kanilang resistensya mga idol. So ang kakalabasan nun mga idol ay maaari silang mamatay. So sa pagkakarera ng kalapate kasi mga idol, hangkat maaari, bawal ang magkasakit ang isang kalapate. So dito kasi sa amin mga idol, parang sa akin mga idol, pag nagkasakit ang isang kalapati ay kinakalko na kaagad. Hindi ko na yon nilalaban mga idol, out na yon kaagad. Automatic pag may sakit yung isang kalapati. So dapat sa kalapati mga idol ay laging healthy. Yan yung dahilan mga idol kung bakit magkakahiwalay yung ating mga panlaban. Magkahiwalay ang north at south. So kung maaari nga sana mga idol ay magkahiwalay din ang hen at cock para hindi sila dumami ng dumami. Yan kasi yung iniiwasan natin mga idol, yung dumami yung ating mga kalapati. Ang pinaparami lang natin mga idol ay yung mga panlaban lang natin. So yung bilang lang mga idol. So yun mga idol, sisimulan na natin ang ating pagpipintura sa ating loft. Pero bago yan mga idol, kung bago lamang kayo dito sa ating channel ay mag-subscribe na kayo mga idol. Pakiclick nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating upload na videos. So yan mga idol, ito yung mga gagamitin natin pang pintura. So yung pipintura natin ay yellow at saka green. So yan mga idol, magtitimpla muna tayo ng ating gagamitin pintura. So sa labas ng ating loft mga idol, ang gagamitin natin ay kulay berde o green. Yan. So haluan lang natin siya ng thinner mga idol.
So ito mga idol ay kailangan muna nating haluin. Haluin ko muna to mga idol sa ako haluan ng thinner para hindi masyadong malapot. So ito yung pintura na ating gagamitin sa labas, kulay berde. So yun nga mga idol, natapos na rin yung ating pininturahang loop. So bali ito na yung kanyang kinalabasan. Bali dilaw dito sa may harapan, tsaka dun sa may bubong mga idol. Tapos dito sa gilid naman, sa likod ay kulay berde o green. So dilaw yung nilagay ko dito mga idol para sa akin kasi mas malamig tignan o mas malamig sa mata na tignan pagka dilaw yung kulay ng ating loop. Saka isa pa mga idol kung bakit yellow yung nilagay ko doon sa may bandang bubong ay para mas madali kong turuan yung mga young bird na dito lumapag pagka galing sila ng low fly. Yan mga idol, kasi dito kasi mga idol walang ibang bahay na kulay dilaw yung bubong. Bali ito lang mga idol. So yan, madali nilang makikita o marerecognize yung kanilang low. Yan, so dito mga idol, ilalagyan pa natin siya ng landing board. Yan, lalagyan ko ng malaking landing board hanggang dito siguro mga idol. Mga 2 to 3 feet siguro mga idol para maluwang yung kanilang lalandingan pagkagaling sa low fly. So ito naman yung kanilang trapdoor mga idol. Bali old school yung trapdoor ng loop na ito mga idol. Diyan lang. Bali hindi naman sila makakalabas diyan. So yun mga idol, paano ba yan? Dito na natin tatapusin itong video natin ngayong araw. So kung bago lamang kayo mga idol dito sa ating channel ay mag-subscribe na kayo. Pakiclick nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating upload na videos. So sa next video natin mga idol ay gagawa tayo o mag-aayos tayo ng training box para gagamitin natin sa pagtitraining ng ating mga ibon. Gawa nga ng hindi sila magkakasya sa training box na nabili natin o ginamit natin nung nakaraan. So paano ba yan mga idol? Hanggang dito na lang. So salamat sa suporta. Happy flying and God bless mga idol.